Yan guys, biyahe kami ngayon papuntang Baras Rizal. Kasama ko yung dalawang kapatid ko, yan, driver ko. Kapatid ko. Bali yung pupuntahan pala namin doon guys is yung pinsan namin kasi 60 years old siya ngayon. Nag-invite sa amin kaya dinala ko yung kotse ko papunta doon. Dito kami ngayon guys sa sa C6. Papakita ko sa inyo yung view. Dami naman mga saksayo niya. Ano yung mga kasamaan ko papapatayin dito. Kita na naman yun. Puta yung pa-vlog-vlog ka, nagkakotse ka pa. Ay puta, di pala ako nakaset. Yan guys. At syempre nakalimutan namin yung seatbelt. Naalala ko, mahuhuli na tayo. Naka-excited kasi kami guys kaya nakalimutan namin mag-seatbelt. Ay, buhay guys. Yan. Kapag may times is kapag day off syempre kailangan mo nang mag-relax. Katulad nito, punta kami ng Baras para lang makipag-birthday. And then kung may time pa is baka makapag-swimming pa kami. Kaso alanganin na guys, alanganin na. Bali, kaya na lang talaga sabay konting pahinga sabay uwi. Yung mga nagtatanong pala sa akin dyan guys kung paano ko nabili tong kotse ko, katas to ng YouTube ko guys. Google! Lahat ng kinita ko guys sa YouTube guys, yun, pinundar ko ng kotse. Sana all. Kaya syempre saan ko ba naman gagamitin yung kinikita ko, di ba? Sige guys, balik na lang kami mamaya pag medyo malapit na kami doon. Nasa Kaabaan pa kasi kami ngayon ng C6. Sige guys, bye bye. Dati yung pangkusa ko na tilapia, nabibili ko ng 15 kilo. Wait a minute! Who are you? Ang angas mo. Ang
na. Kaya na, nalisip pa rin natin guys. Yun guys, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Rizal, kinuha namin siya ng 3 hours. Napakabilis. Kasama na dun guys, yung naplatan kami 3 hours lang nakuha namin yun. Yun, nasa Waze kasi namin ngayon is nasa 10 minutes na lang. Kaya konting konting tiyaga na lang, konting timbok na lang. Doon na kami, makakain na kami guys ng ng masarap kasi lechon. Matik may lechon doon. Syempre guys, kakain kami doon, may nakabalot pa yun. Yan. Medyo gutom na rin yung mga lalay ko guys, yan. And guys, bali balik na lang ulit kayo mamaya-maya. Kapag nandoon na kami guys. Dahil makalaw, dadaing sakayan, na iba
Guys, dito na kami sa kainan. Yan. Baka wala na kami malikuan. Ayun, may ano. Dito na kami, sikip ng daanan guys. Sikip. Ito na yung Diretso, doon, mag-U-turn ka doon, tol. Naligaw kami, boy. Guys, ito yung may Wala nang parking para sa'yo. Ano? Parang iniwanan nyo na kami doon ah. Wala nang parking para sa'yo.